Oy. Ay. Ay. Sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din natin natin. Ay na tayo ay manalangin, at tayong lahat ay Ay. pagpalain. Ang Pasko ay ating masayahin, sa pagmamahalaan natin. May kaya't ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiibat ang ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Ang lahat ay inaanyayahan. Saan ba ako nakaano? Sasanggol na siyang magkakaroon ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng ligayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, magsimula may ganap ang Ay. Maligaya, maligayang Pasko ay bigyan. masagana, Masaganang bagong taong kamtan. ipagdiwang, Magdiwang araw ng may kapal, upang manatili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Ninong, malukuninang, narito kami ngayon, bumalik sa iyong kamay. Salamat Ninong, salamat Ninang, sa aginaldo kong aming ibibigay. Kay sigla ng gabi, lahat ay Ay. kayo ang ating Na-unlist ko pala, bebe. sa bahay ng kuya. Mayroong litsyonan pa, ang bawat tahanan may handang iba-iba. Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito, at puro kasay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at Sir, magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Welcome din sa aking live streaming si Sir Jumel Journey. O, diba? Magandang hapon naman po dyan sa'yo, sir. Welcome din po, sir, sa aking live streaming. ANA, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am ANA. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am ANA? Magandang gabi naman dyan sa iyo. Thank you for that sweet tusok also, Ma'am ANA. And welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Iba noche buena sa gabing ito. Magandang hapon dyan sa inyong lahat, guys. Welcome din sa aking live streaming. Sir Jumel Journey, magandang hapon naman dyan, sir, sa iyo. Okay lang, host kayo dyan, sad ng music. Oo nga, Merry Christmas na, ma'am. O, diba? Christmas na tayo ngayon. Magsalo na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Excuse me, guys. Tayo na tiliw, magsalo na. Ma'am ANA, it's been a while. Magandang gabi naman dyan sa iyo, ma'am. Welcome po sa aking live streaming. Buena sa gabing ito. Mabuti pa si Pri, pakapi-kapi. Pasko.
Sir Jumel, nakatulog ako maghapon. Hindi ako nakatambay sa live streaming mo, sir. Pasensya naman tayo dyan, sir. Pasko na naman. Di ba? Maligayang araw, maligayang Pasko naman dyan sa inyo. Advance. Ngayon, Merry Christmas sa inyong lahat, guys. ngayon ay Pasko. Tayo ay Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Nagto-troubleshoot ako ng AdSense kasi hindi ko makuha ko anong problema. Sir Joel Chico, nandito na rin sa atin ang aking idol. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Sir Joel Chico. Welcome din po, sir, sa aking live streaming. Oy, namimigay ng kayamanan si Sir Jumel Journey, guys. Sir, thank you naman po dyan, sir, sa iyo. Magandang araw dyan sa inyong lahat, guys. Ang ating super chatter, sir, thank you for that amazing super chat. Sir Joel Chico, nagbabalik din natin na kaibigan. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Sir Joel Chico. Welcome din po, sir, sa aking live streaming. Ay, tayo ay ano ba ang command mo, sir, sa akin kay Nightboot, Sir Joel Chico? nanghimik dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. JC13. Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw. Buti pa si sir, nakakulab si Boss Kip, ano ba yun? Kipier ba yun, sir? Guys, baka hindi nyo pakaibigan ang ating pupoging super chatter, o di ba? All the way from Norway pa yan. Kung di nyo pa nakikita ang kapugian niyan, guys, sipatin nyo ang kapugian ng ating super chatter na si Sir Jumel Journey. Isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan, guys. Oo nga. Idol Keeper po, oo nga, si Keeper. Like kung nakikita yung post ni Sir. Sana all may kakulab. J-Mate Teams. Mega love shoutout naman po dyan kay J-Mate Teams. Uy, it's been a while, Ma'am J-Mate Teams. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am J-Mate Teams. Thank you for that sweet thumbs up also. And welcome Ma'am sa aking live streaming. Busy Sir Idol, sabi ni Sir Jumel Journey. Eto guys, ang ating super chatter, binababayan ni Nightboot, ay ni Stream Element. Ayun. Tawa lang. Oo nga po, Ma'am G-Mate Teams, Christmas na naman. Christmas countdown natin, guys. It's 3 months, 10 days, 6 hours, 11 minutes, 17 seconds. Ayun. Malapit lang po ba kayo doon kay Idol Keeper? Kaya tayo ay dapat na Sir Joel Chico. ngayon. Si Ma'am Jamie Teams, it's been a while, ma'am. Where have you been? Merry Christmas naman dyan sa inyong lahat, guys. Tayo ay manalangin, tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin, sa pagmamahalan natin. Baka may mga katanungan kayo dyan, guys. Pwede kayong magtanong para naman maiba ang ating live streaming. Sa Kapili po siya, sir. Caloocan po ako. Dumayo ka talaga, sir. Di bali, sulit naman yung pagdayo mo, sir, no? Lahat ay inaanyayahan nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, magsigla, may ganap ang bayan. Maligaya, Pasko ay bibigyan. Ano ba yun? Sa Cavite po siya, sir. Caloocan. Dinayo mo talaga, sir, no? Guys, padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Si Sir Jumel Journey, binababayan ni Stream Element. Kung di nyo pa kaibigan yan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, sa ating super chatter na binababa ni Stream Elements. Ayan. Inom salamat ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Opo, mabait po pati po sa mga vlog niya, sa content niya, nasasama din po ako. Ayun. O, di ba? Oo nga, nakita ko rin yung ano niya,
yung kanyang vlog. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, mayroong lechyonan pa. Ang bawat tahanan may handang nilaga. Tayo na, Pilipino, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa Oy, Bukas ay araw ng Pasko. pambait no. tayo na. Mr. Boss Idol Keeper. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla Sir Ali Pogi, nandito na rin sa atin. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Sir Ali Pogi. Kumusta naman tayo dyan, sir? Thank you for that sweet thumbs up, Sir Ali Pogi. Welcome back din sa aking live streaming. Pading Makoy Palaboy TV, highly recommended monetized channel na rin. Yan si Pading Makoy Palaboy TV. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Padi. Kumusta? Sabi mo, isasama mo ako dun sa'yo. Sa inyo. Asa na ba? Inaantay kita dito eh. Mega love shoutout na dyan kay Pading Makoy Palaboy TV. Highly recommended, newly monetized channel yan, si Pading Makoy Palaboy TV. Welcome din sa aking live streaming, Padi. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas Sir Ali Pogi, ang ating Pakistani guys na napakagaling na napakagaling magtagalog. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Welcome back din sa aking live streaming. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, Sir Ali Pogi, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic na kaibigan yan. Ang ating foreign friend, diba? All the way from United Arab Emirates, pero local siya guys ng Pakistani. Napakagaling yan magtagalog, diba? Highly recommended monetized channel also. And let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest nandito sa atin, si Mama Jacqueline Rosco Vlog. Tamsak. Thank you for that sweet tamsak, Mama Jacqueline Rosco Vlog. Dahil dyan, ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming. Mega love shoutout po dyan sa iyong Mama Jacqueline Rosco Vlog. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan din, or kabarkada yan. O diba? Magandang hapon naman po dyan sa iyo, ma'am. Or magandang gabi ba? It's 53 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. Philippine Standard Time yan guys. O diba? Kung naga lang yan, bakit hindi? Ilang ba? 2 hours lang naman ang biyahe. Albay o diba? Kaya nga. Eto guys, padikit naman ako guys kay Mama Jacqueline Rosco Vlog na meron siyang 105 subscriber. O diba? Mega love shoutout po dyan sa iyo, Mama Eileen. Ano ba yan? Mama Jacqueline Rosco Vlog. Sila Idol Beng Show at Tomboy Bibo. Nakakulab na din po namin, sir, dahil po kay Idol Keeper. God bless po, sir. Thank you din po sa inyo, sir. Ora kayo ni Ma'am Adel, unang tumulong po sa akin. God bless. Ayan. Always welcome po, Sir Joel Chico, diba? Highly recommended channel yan, guys, si Sir Joel Chico. Ayan. Thank you so much sa Jackets Melabs host. Ayan. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Saka na lang, Padi. Padi, dikitan mo, Padi, ang ating super chatter. Oy, sa mga monetized channel, monetized and unmonetized channel, wag na wag ninyong pinapalampas na dikitan. Oo nga, ang ating super chatter. Oo, revenue yan, revenue. Saka na lang, Padi. And if you want guys an audience all the way from Pakistan or all the way from United Arab Emirates, nandito sa ating si Sir Ali Pogi, diba? Dikitan nyo na rin po yan guys. Highly recommended monetized channel. And if you want also an audience from Norway, dikitan nyo guys ang ating mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan, ang ating super chatter, si Sir Jumel Journey, o diba? Love you po, Sir Ora. God bless us all. Ayun. Oo nga. Thank you naman po dyan sa iyo, Sir Joel Chico. Ayan. Pag-ibig, pag siyang naghari, araw-araw ay magiging mas palagi. Ang sandipo ng pagbarito
Hihingi ko ng aginaldo kung sakaling kami perwish. Sana pwede na magbiyahe, no? Sana, napapasana all na lang ako eh. Sana pwede na magbiyahe. Kasi kung pwede na magbiyahe, babiyahe talaga ako. Oh, puntahan ko yan si, Sir Joel Chico. Ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din nating nalilimutan. Ay na tayo ay Ma'am Claridel, magandang gabi naman po dyan sa Ma'am Claridel Ilanga. Ito pa guys, si Ma'am Claridel Ilanga, si Inay ng kanyang code. Namamas ko po, o diba? Magandang gabi naman po dyan sa Ma'am Claridel Ilanga. Highly recommended monetized channel din yan guys, Ma'am Claridel. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Hindi ako ma'am nakarating ma'am dun sa iyo kanina. Pag nag-live stream ka ba ma'am kanina? Sadyang naiiba ang ibang kulay. Pati kay Ma'am Ate Mon Vlog, hindi ako nakapasok kanina. lahat ay Hello po Ma'am Claridel, God bless po. Sabi ni Sir Joel Chico. sanggol na siyang Claridel Ilanga, mega love shoutout sa iyo. Ang pagbatis ng gagaling pa dyan kay Sir Ali Pogi. araw ng bigayan. Ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. Magsigla, may ganap ang bayan. Maligaya, maligayang Pasko ay bibigyan. masagana, Bagong taon kamtan. ipagdiwang, Pagdiwang araw ng may kapal upang Hello sa lahat, good evening. Sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. Ito guys, si Ma'am Claridel Ilanga. May code sa atin na CE9. Ayan. ninang narito kami. Padikit na din po ako dyan guys. Si Sir Ali Pogi AP. Ayan. Yan yung ating super chatter guys. Binababayan ni Stream Elements. Hindi ako ma'am nakarating sa iyo, ay hindi ako nakapunta ma'am sa iyo kanina kasi tino-troubleshoot ko ma'am yung account ni Porinoy kasi hindi ko makuha talaga. Nakaka 2 weeks na ako nito, hindi ko makuha. Kanina inupuan ko kanina mula umaga hanggang ngayon. Dito ako nakaupo. Nakahiga pala ako kanina kasi talagang sumasakit yung ulo ko. Hindi ko makuha yung AdSense ni Porinoy. Noche buena sa Napansin ko ma'am alas 11 na pala, tinatawag na ako para kumain. Baba ang score ko host. Oo nga. Ma'am Lady Rose, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Lay. Ma'am Lay, magandang gabi naman po dyan sa iyo Ma'am Lay. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel din yan guys si Ma'am Lay. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Lay. Hindi kita mahabol sa game. Oo nga ma'am, lampasan mo ma'am. Dana ako pa di sa super chatter natin. Sabi ni Pading Makoy Palaboy TV. Huwag ka mag-alala Padi. Ani mang ibabalik yan sa iyo Padi. magsalo na tayo. Mayroon na tayo. Tinapay at keso. Alam, may tumatawag sa akin. sa gabing ito. Tayo na titiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na titiw, magsalo na tayo. Mayroon Oy, tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na titiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Bukas ay araw ng Pasko. Mama Jacqueline Rosco Vlog. Ang bago natin guys na kaibigan, kala ko sa akin. Ma'am sa akin po ma'am. May tumatawag dito kayo open sa aking tablet na lang. Kasi hindi ko pwede gamitin yung isa. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Sir Ali Pogi, thank you for that sweet thumbs up. Pag yellow green nakalagay sa dollar sign, ano ibig sabihin? Kapag ka yellow green, wala naman yellow green pa di, yellow ata.
Yellow lang ata pa di. Naka-LS siya. Oo nga, Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended. Monetize channel yan. Maraming kakwentuhan doon guys sa kanyang live streaming. Kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Kaya kami ngayon narito upang kayong lahat ay aming tugtugan. Iba't ibang himig na pamasko. Yellow. Kapag ka naka-yellow yan pa di, ipa-review mo lang pa di. Oo, ipa-review mo lang. Si awit ng magagandang himig dahil sa Ipa-review mo lang yan pa di. Okay lang yan. May chichikan ka lang naman. I-click mo yon na yung restriction tatlong haring nagsida kapag kan may copyright. ang bawat isa si paghandog ng tanging alay. Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Si Ma'am Adel. Ma'am Adel, magandang gabi naman po dyan sa iyo Ma'am Adel. Merry Christmas po sa iyo Ma'am Adel. Welcome back din sa aking live streaming. Nandito rin sa atin si Ma'am Jenny Kimba. Ma'am Jenny, magandang gabi din po dyan sa iyo Ma'am. Magandang hapon pala dyan sa iyo Ma'am. All the way from United Arab Emirates. Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, mga highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Jenny Kimba. Si Ma'am Adel guys, kung di nyo pa kaibigan, nagla-live streaming yan tuwing alas 10 ng gabi. Samahan nyo po ako yan guys. Habang naglalaro kami ng ML, nakanganga kaming dalawa ni Bebe kay Ma'am Adel Sulit. O, diba? Mega love shoutout sa lahat mga lalabs siya. Sabi ni Ma'am Jenny Kimba. May bahay ang kakabati. Merry Christmas naman walhati. Pag-ibig ba't siyang naghari? Araw-araw Ma'am Jenny Kimba, sabi ni Ma'am Adel. Sir Ali Pogi, thank you for that sweet thumbs up, Sir Ali Pogi. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Binababayan ni Stream Element. Ayun ang ating super chatter, si Sir Jumel Journey. All the way from Norway. Ako ay sumabit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din natin malilimutan. Ay na tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating masayahin sa pagmamahalan. Jenny Kimba, Mega Love Shout. It's the acronym of Mega Love Shout Out. Diba? Sanyo ang nagpapaligsahan. may parol at ilaw bawat bintana. May sadyang naiibat ang ibang Uy, maligayang Pasko naman dyan sa inyong lahat guys. Kung baka may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayo magtanong ha. Hindi ko ba naman namalayan, Ma'am Adel, hindi ko namalayan kanina. Simula alas 8 ata, nakaupo ako dito sa upuan na to. Tinutroubleshoot ko yung AdSense ni Ma'am Porinoy at saka ni Ma'am Jody Prost. Tapos, Pasko ay lagi ng ganyan magsigla. hindi ko namalayan yung oras, alas 12 na pala. Tapos na pala yung live stream ni Ma'am Claridel. masagana. Harlem, Uy, Harlem. Kumusta naman tayo dyan? Patamsak premiere. Patamsak din po ako guys ng premiere ni Harlem, Baka naman. Kapalaran at mabuhay na lagi. Happy. Ilagay natin kay T1. Inong manukunin 1WH guys, mamimigay ako 1WH sa bawat premiere. At kung may premiere kayo dyan guys, sabihan nyo lang ako ha. Nang sa agin Mamigay tayo ng WH. Walang ginagawa ang computer ko guys. Apuera dun sa aking mga VIP member. Red Bebet. O, diba? kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. September 14, 11 p.m. Tinuna sa bahay ng kuya, mayroong litsunan pa, ang bawat tahanan may handang Tayo na giliw, magsalo na tayo. T1 na yan. T1 guys, T1. Baka naman, T1. And then yung binababa ni, ni Stream Element, baka naman, Ma'am Buhay, nandito rin sa atin, also known as si Ma'am Sweetie Lady. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Sweetie Lady. By host, diba? Alam na this.
Magandang buhay naman po dyan sa Ma'am Buhay. Welcome din po sa aking live streaming. Kusina mode to. Oo nga. Si Ma'am Yaya Joyce nandito na rin sa atin. Yung tatlong magkakaibigan guys nandito sa atin. Si Ma'am Yaya Joyce, si Ma'am Jenny Kimba, Ika'y saya, nagluto. si Sir Ali Pogi, o diba? Nandito sa atin, magkakasama yan guys. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Jenny Kimba, nakuha mo ba yung tax? Yung W8 Ben form? Ma'am Jenny, si Ma'am Jody Prost, di ko makuha yung kanyang AdSense. Pinagko-close ko nga lahat. Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tiliw, magsalo na tayong tinapay at keso. Noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. T1 guys, T1, patamsak naman po ako kaya. Apple ng buhay ko, eto na yung mga magaganda nandito na sa atin guys. Magandang gabi naman po dyan kay Apple ng buhay ko. Isa sa mga magagandang babae guys, mga sa balat ng pinagbalatan, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Apple ng buhay ko. Welcome po ma'am sa aking live streaming. Di pa sir, busy po ako sir, kaalis lang ng teacher ni Josh. Sige po ma'am. Si Ma'am Jody Prost, ako kasi natatagalan kasi ang dami ma'am na AdSense na nakakonect sa kanya. Grabe ka talaga host. Hindi, ang ganda talaga niyan guys. Oo nga. Kung friend nyo yan guys sa Facebook, oo nga. Maglalaway din kayo. Patamsak ng premiere ko mga lalab. Sige. Ilagay natin ma'am kay T2. Bounce low. Road to Tatev. Tatev ba ito ma'am? Tatev, Armenia. September 14, 11 p.m. Kaya kami ngayon narito upang kayong lahat ay aming nagduran. Iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit. Baka may mga premiere kayo dyan guys na gustong patamsakan. Patamsakan natin guys. Mamigay tayo ng 1W8 sa bawat magtatamsak sa inyo. Ayun. Sabihan nyo lang ako guys ha. Sir Mateo Apostol nandito na rin sa atin. May galab shoutout din po dyan kay Sir Mateo Apostol. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Also known as si Sir Joel's Finest. Highly recommended monetized channel yan. Magandang gabi naman po dyan sa iyo sir. And regards mo ako dyan sir sa neighboring barangay mo dyan sir. Oo nga. Ano ba ginawa niya sa AdSense at dumami nakakonect siguro? Nag-try siya ng ilang account para malipat pero di nag-success. Oo nga po ma'am. Meron na ako ma'am na 3 dinidelete. Meron pa siyang nakakonect na account. Meron akong 3 dinidelete na AdSense. May 3 na akong dinidelete. Ang hindi ko mapakialaman yung kay Jody Prost mismo kasi maingat kung tinanggalan ng AdSense ay yung link sa kanya, maingat kung natanggal. Kaya nga nung nakaraang araw siguro 'di ba nawalan yun ng harang ng siguro mga 3 oras kasi nung nirelink ko yung dalawa, nung tinanggalan ko yung pagkakalink ng dalawa, na demonetize yung si Ma'am Jody Prost. Napansin niya rin yon. Tapos, nagmamadali akong i-monetize uli yun kasi nga nagagalaw ko eh. Pero nagawa kong matanggal yung pagkakalink ng dalawa. Pero meron pang isang nakakonect sa kanya. Ang hirap kaya. Nahirapan ako doon. Ay sumapit na naman. Kaya tayo. Magandang gabi din sa iyo, Sir Host, at sa lahat ng nananatili dito sa LS mo. Okay lang po yun, Sir. Guys, padikitin po ako sa ating super chatter. Kung di nyo pa kaibigan ng ating super chatter, makipagkaibigan din po kayo dyan, guys. Napaka-legit and organic, all the way from Norway.
si Sir Jumel Journey, ang ating kaibigan na binababayan guys ni Stream Element. Board, uy, nandito na rin sa atin yung Jutes. Board, mega love shoutout naman dyan kay Board. Uy, wala ako doon sa iyo, Board, kanina. Wala rin ako kay Board. Kasi maghapon akong nagto-troubleshoot doon kay kay Ma'am Jody Prost at saka kay Porinoy. kulay. Ayos ng simbahan. Pirapa Tamil. Mega love shoutout naman po dyan kay Pirapa Tamil. All the way from India, guys. Our foreign friend. The name is Pirapa Tamil. Legit and organic, highly recommended channel also, guys. If you are not yet connected with Pirapa Tamil, our foreign friend who is in my live streaming, you can simply do connect also, guys, sa ating kaibigan in our friend who is in my live streaming. The name is Pirapa Tamil, guys. Mega love shoutout to you, my friend. Welcome also in my live streaming. I do hope that you are all enjoying, guys, while you are in my live streaming. Si Pri, nandito rin sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Pri. Uy, Pri, wala ako sa iyo, Pri. Bukod sa nakatulog ako, nagsiselfie kami ni Bebe. Nagsiselfie kami, nakatulugan ko si Pri. Pero nandun ako kay Pri, hindi ko lang alam kung ano nangyari doon sa live stream ni Pri. Subok mo, Sir Host. Lessons, baka maritok. Uy, pinagtatanggalan ko, may 3 na akong dinilit na account. Ay dinilit na AdSense pala sa kanya, hindi pa rin siya na-approve. Ilang kaya yung in-apply ni Ma'am Jody Prost? Di ba pwede i-connect yung dalawa, sir, para iisang AdSense na lang, kakalito ang AdSense? Pwede naman po yun, ma'am, sana. Kaso hindi ko makuha kung alin mga account yung mga nakadikit doon sa YouTube channel niya. Sabi ko nga kay Ma'am Jody Prost, ma'am, ay hindi ka pa sinasabi sa akin ilan ba talaga ang in-apply mong AdSense ng account na to. Nakakatatlo na akong dinilit. Siguro nanood siya ng troubleshooting. Guys, wag kayo manonood ng troubleshooting sa YouTube. It is because hindi na updated po ang mga troubleshooting pagdating sa AdSense. Pero magkakaroon kayo ng ideya. Pero sa ngayon, kapag nagto-troubleshoot kayo ng AdSense, guys, is marami ng mga pasikot-sikot, as in, pati ako nalilito. Kasi nga, maraming update si YouTube. Naginunat sa bahay ng kuya, mayroong litsunan pa. Mega love shoutout board vlogger Jonas Salundaga, Pirapa Tamil. Ang pagbatiis ng galing pa kay Mumyaya Joyce. Uy, Pri, kumusta naman maghapon natin, Pri? Board, mega love shoutout naman dyan kay Jutso, di ba? Kanina pa ako dito, Sorry na, Pri. Oo, I love you, Pri. Ang taray na naman, oy. Ang taray-taray niya ni Pri, siguro oy, alam ko na. May mangga dito sa amin. Di okay, wala ako sa mood. O, diba? Di pala siya okay. Sorry na talaga, Pri. Ako na maghihingi yan, sorry. Doña Conchita Bahal. Guys, visit my new video, ayan. Guys, please do visit also the new video of Pirapa Tamil. If you are not yet connected, please do connect also, guys. All you have to do is to click on that link that he is dropping and do connect to our foreign friend all the way from India. O, diba? Wala ba tatamsa ka na premiere? Meron board, T1 and T2. Magkakaroon ka ng 2WH sa akin, board. T1 and T2, ayan. Patusok hanggang up do, ayan. Ilagay natin kay T3. Nakita ko na to kanina pala, board. T3. Paskong magdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamat. And paste. And board vlogger. Ayan. Kailan ba to board? My dog gave birth. 5 days. September 19, 9 p.m. Let's do it. Dance to the beat. Shake that thing, shake that thing. Come on, bounce. Bounce low. Bounce low. Dance to the beat. Shake that thing, shake that thing. T3 guys, T3. T1, T2, and T3 guys. Baka naman. Para kay board. Nakakatampo, promise. Kaya nga ako natakot mag-troubleshooting. Iba't ibang tutorials na panood ko. Magkakaiba kaya ako nalito noon. Hindi ko talaga gets. Lalo Diyos mio, Marimar.
Nakakatampo, promise. Bakit pre? Share na Jutes. Ayun. Thank you naman dyan kay Jutes. O, diba? Bakit pre? Ano nangyari pre? Dan T1, T2, T3. O, diba? Kumusta naman yung pagsasarili natin dyan, board? Sige, bigyan ko si Tony Broncano. Diba? Tony Broncano, 3 hours. Tony Broncano. 3 hours board. Noted. T3 guys, T2 and T1. And kung hindi nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter, si Sir Jumel Journey, habay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Yung binababa na stream elements, ayun. Ma'am Simpulay, o diba, ang dakilang manlalaro sa LS. Mega love shoutout naman po dyan kay Nonoy. Oo. Yan guys, ang impostor na si Ma'am Simpulay Leonardo, si Nonoy yan. Uy pre, sino ba? Bigay ko sa dalawa. Pre, donate sa dalawa. Noted pre. Ayan. 3WH each. Sige na nga, bigyan kita ng 3WH each. Mega love shoutout Lalabs Jonas Salundaga, board vlogger. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Jenny Kimba. Mega love shoutout po Tita Jonas Salundaga. Sabi ni Nonoy. O diba? Si Ma'am Simpulay Leonardo guys. Uy, asan ba si Ma'am Simpulay? Doon sa Amacolda nagla-live streaming, si Ma'am Amacolda 8 channel guys. Huwag na i-play free. Oh, bakit free? Bakit free Bakit free medyo wala ka sa mood? Free. Bakit wala ka sa mood? Oh, di ba? Oy, alam ko na may mangga kami dito. Oo. Diba? Ano bang kinalaman nun? Basta na lang sabi. Nag-handicam na lang po ako sa Simpulay Leonardo. Pansin ko nga. Nauso nga ngayon yung mga handicam, no? Handicam na streaming. Bakit pre wala ka sa mood ngayon? Guys, patamsak naman ako. Yung mga nangangailangan ng WH dyan guys, namimigay ako bawat premiere na tatamsakan ninyo. Wala kayong bang gagawin guys? Tatamsak lang kayo. Meron tayong 3 premiere, T1, T2, and T3, binababayan ni Nightboot. And kung di nyo makaibigan yung ating super chatter na nakapin sa taas, abay, especially sa mga monetized channel dyan, minamahal yung mga super chatter, promise. Si Sir Jumel Journey all the way from Norway. Finding sponsor ng gaming tripod. Ano bang meron bang gaming tripod? Oo nga, may nakita ako nun eh. Maghanap nga ako sa Shopee. Hayaan mo na, mawawala lang to. Magsariling emote lang ako. Oh. Sige. Hoy, Nonoy, iba din. Gaming tripod. Hanapin ko nga sa Shopee. Gaming tripod. Oh. Nag-Shopee. Oh. 159 pesos. Oh. Mini desktop tripod support, rotation foldable bracket. Tayo na, video, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Noche buena sa gabing ito. Oh, eto na lang yung Nintendo Switch adjustable aluminum tripod stand. Mukhang maganda to, 899 pesos. Noche buena sa Opo sir, baka naman sponsor kahit yun lang. Ninong board vlogger, baka naman po kahit yun lang, o diba? Box, wag mo akong tawanan, nag-emote pa ako. Wait lang, o diba? Nag-emote pa, irespeto natin yung nag-emote. Mayroong lechon pa ang bawat. Emote ka lang dyan, pre. Sige, pre. Oo nga. Mag-ano ka na rin, pre, ha? Tawag dito.
Magsaing ka na lang na din dyan, pre, oy. Sa gabing ito Bukas ay araw ng Pasko. Nandun si Ma'am Adel, nakita ko kay Harlem O. Ganda ko o, di ba? Sabi ni Harlem O sa kanyang ano, o, di ba? Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Hoy, bago magpasko, mumu muna tayo, mumu. O, di ba? Halloween countdown natin, 1 month, 17 days, 5 hours, 38 minutes, 41 seconds. Yan ang Halloween countdown natin. And yung ating Pasko, ang ating Pasko countdown, meron na tayong ang ating Pasko countdown, guys, is buena sa gabing ilan na lang ba? 3 months, 10 days, 5 hours, 38 minutes, 23 seconds. O, di ba? Pasko na naman, ay tuwing ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Board, thank you also for keeping me in your background. And sa mga naka-background sa atin dyan, guys, maraming salamat na yun. Wonderful people in the house. I do hope, guys, na magdikitang kayo dyan, mag-isdaan bago kayo umalis. Oo nga, magipagkaibigan muna kayo. Para makarami kayo, guys. Kaibiganin nyo yung mga nandito, tapos talon kayo sa iba. Magipagkaibigan uli kayo. Makakarami kayo. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. Kami ngayon'y narito upang kayong lahat ay aming ramdaman at iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Grabe, ang mahal naman na ito, oy. Condenser professional USB microphone. Haring Ba, ang ganda naman na ito. Condenser USB microphone. Ganito yung nabili ata ni Ma'am ay bagong taon ay magbagong buhay ng ni Ma'am Grace. bayan. Tayo Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo dyan, guys. Pwede kayong magtanong. Yung may mga naguguluhan dyan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na nulat ng langit. tayo ay magmahalan at sundin ang buong aral. May bahay ang aking bati. Merry Christmas. Ang ganda naman na ito. 4,000 nga lang. Ang mahal. Ba't siyang naghari? Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanlipo ng pagbarito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami na Pasko. ang Pasko ay sumapit na naman. Kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang. Jesus na din natin pag-ibig. Ang na tayo ay manalangin. Ang tayong lahat ay kanyang pagpatlain. Ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana. May sadyang naiiba't ibang kulay. Kay ganda ang ayos. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir na Manlalakbay. Magandang Nang dahil sa pagsilang sa
sanggol. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming, sir. Daman Lalakbay. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Ang arte di namamansin. Lo. Sino ba, sir? Sino? Commission of Higher Education. Oh, nagsisipaglabasan na naman. Oo. Kanina ay kahapon pinag-shoutout ko yung yung nasa gobyerno. Ay, ngayon nasa ano na naman. Si Commission of Higher Education. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. CHE. Ched pala yan, si Ched. Sir, Daman Lalakbay, magandang gabi naman po dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Salamat ninang sa aginal totoong inyong ibibigay. Hoy, ang mga Facebook nyo ha, kung di makontak, walang kwenta yung mga yan. Soko office. Ay kay saya Oo nga. akin, manok na tinuna sa bahay ng kuya. Kapag ka di makontak, guys, ibinablock ko yan. Blinak ko na. I will never unblock it. Trust me. Kapag nakablock kayo sa akin. Sir, nakuha nyo po sa Transformer sa ML, Sir Uragon? Wala. Yung spawn effect. Yun lang. Tayo nagiliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong pinapay at peso. Sa'yo ba, anong nakuha mo? Gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Uy, ako, makontak ako. Oo nga. Oo ang atin, manok na tinuna. Hello, ba't yun lang? Oo nga. Wala akong magagawa. Ganun talaga. Hello sa lahat, sabi ni Pading Makoy Palaboy TV. Tapos guys, naglilinis ako ng aking Facebook account ha. Yung mga hindi na active guys is talagang ina-unfriend ko. And then, yung di ko makontak, binablock ko. Blinak ko. Sogo Hotel. May Sogo Hotel. Mega love shoutout naman dyan sa Sogo Hotel Philippines. Welcome din sa aking live streaming. Oy! Nagsisipaglabasan yung mga yung mga Ninja Bells. Ako po yung Blood Spear ni Moskov na Epic, tapos Blazing Axe ni Epic ni Franco Skin, tapos Elite ni Yishin Shin na Apocalypse Agent. Kasi hindi ako masyadong nakapag-online those past few weeks kasi nga lagi muntik na nga ako matulog sa BIR. Hello naman dyan sa mga taga BIR Ligaspe. Oo. Na pinapabalik-balik ako. Office of the Philippine Press. Ay, Digong! Hello naman dyan sa iyo, Digong. Nandito sa atin guys yung ating mahal na presidente. Sir, how to be pogi, sir. O, di ba? Tila ba kung kailanlan? Ngayon ay Pasko, dapat pasalamat. Sir Ali Pogi nandito pa rin sa atin, keeping us also in his background. Tapos yung kay Glue na normal skin, yung green, yung kay X-Bird na normal. Ako, wala akong nakuha. Sana all may nakukuha. Come on, let's do it. Dance to the beat. Shake that thing. Come on, bounce low. Dance to the beat. Shake that thing. BI. Uy, galit na galit ako sa mga taga BI. Bakit? Ano problema? Tamsak na din. Kalahin mo ba naman pinabalik-balik ako? Uy, mega love shoutout naman dyan kay Adonis. Uy, Adonis. Uy, good evening Kuya Uragon. Musta yung paghahanap ng pangliliba? Nakatulog ako. Pasko ay sumap. Mega love shoutout naman dyan sa pinapagawa ko ng sarili kong Adonis. Di kami yun. Anong hindi? Dahil Kalahin mo ba naman, sabi ba naman sa akin ng mga taga BIR Ligaspe, si Kristo ay sir, bumili ka ng documentary stamp, 2, bumili ako ng 2.
Tapos mag-login ka. Pag-login mo, etong form 1801 is i-encode mo doon sa ano. Pero kailangan mong i-download muna yung offline application namin. And then tapos i-fill upan mo yung form na yon. Kung ano yung nandito sa papel na to, yun ang ilalagay mo doon. Tapos i-save mo and then i-verify. Tapos may mag-i-email sa iyo. Pag nakita mo na yung email na verify na yon, okay na, nagawa ko naman lahat. Pagdating ko doon, hinihingi sa akin yung, kailangan i-print mo yung i-print mo yung pinilapan mong form. At saka kailangan yung email i-print mo. Sabi ko, kumusta? Diba? Commission on Audit. Sige lang, ipaayos natin yan. sige. Oo nga, sana magawa ng paraan. Oo. Ashuriken, mega love shoutout naman po dyan kay Ashuriken guys. Ito guys, si Ashuriken, kung di nyo pa kaibigan, napakabait na batang ire. Oo. Kaso pinapagawa ko ng sariling Adonis. Ay, mangingimbita doon sa Adonis. Saan ba yun? Diyan, lugar ba yun ninyo, Sir Ashuriken? Taga Adonis? Oo. Sabi ko, layo naman. Gumawa ka na lang ng sarili mong Adonis dyan. Diyan ka tumambay. Baka need mo na rin tulong namin. Oo nga, kailangan ko. Hindi, may private attorney ako. Public attorney's office. Oo, meron akong private attorney. Tamsak na din. Tayong lahat ay kanyang pagpalain. Nagulo yung bahay namin. Nag-module na naman. Speaking of module, di ba? And kung may mga katanungan kayo dyan guys, and kung wala kayong kung wala kayong matamsakan, tamsakan nyo guys ang premiere na to, T1, T2, and T3. Ayan. And then meron tayo guys na super chatter. Kung di nyo pa kaibigan ang ating super chatter, hindi lugar yan, gay bar yan, gago. Humalay ko ba dyan? Akala ko ba? Ikaw ha, pumunta ka dyan ha. Pa-imbestigahan na natin. Nandito yung NBI. Oy! Yan may sigla, may ganap ang bayan. Sabi ka lang. Ma'am Sophia Bianca, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Babalik natin guys, highly recommended monetized channel. Ang anak ni Ma'am Ali Tap Tap also. Magandang gabi naman dyan sa iyo Ma'am Sophia Bianca. Welcome back din sa aking live streaming. Tamsak po Tito Uragon. Oy, ikaw ha. Oo, alam mo yan ha. Adonis pala ha. Palablab naman po ng premiere ko po. Please, ayan. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Sige. Ilagay natin kay T4. Ma'am Sophia Bianca, ilagay natin kay T4. Ganang gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, ay mayroong lechonan pa. Ang bawat kahanan may handang tayo nagigiliw, magsalo na tayo. Having Junior May on it. September 17, 3 p.m. Buena sa gabing ito, bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagigiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche. Ma'am Sophia Bianca, T4. Ayan. Si Ma'am Adel nandito pa rin sa atin guys. Ito guys, di kita nyo na rin yung mga yan. Si Ashuriken, si Ma'am Adel, si Pri, si Daman Lalakbay. Ayan, sino pa ba? Si Sir Joel's Finest, si Sir Joel Chico. Ayan. At ang ating mga pupoging lalaki guys, ang ating super chatter. Kuya Uragon, lapit na ako, road to 1K na, half of 1K na lang left. Ngayon lang ako nag-graduate ng grade 5. Sana all. O, diba? Kaya yan, tiyaga lang. Tiyagain mo lang talaga, Ashuriken. Konting tiyaga lang talaga yan. Matutulungan kita sa WH mo, pero hindi kita matutulungan masyado sa iyong banana.
Kasi nga hindi ako masyadong nakakapag-online. Marami akong tino-troubleshoot na di ko makuha. Meron naman na tatlong nakapila. Nakapila talaga. Tayo na Sir Urago, nag-upload ako sa TikTok ng ML 2 days nag 1K views na agad. Oh, basta wag mo nang i-upload sa tawag dito. Wag mo nang i-upload sa YouTube channel kapag in-upload mo doon. Paayuda po Tito Uragon kahit 5 bananas lang please. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Baka naman guys may 5 kayong bananas diyan para kay Ma'am Sophia Bianca. Paayuda naman daw guys. Ilan ka na ba Sophia Bianca? naman ay tuwing araw Paskong Merry Christmas naman guys to each and every one of you. Ay po, pwede po magtanong. Opo. Sino ba 'to? Opo, pwede po. Tungkol po ba saan? Come on, come on, come on, let's do it. Dance to the beat, shake that thing, shake that thing. Bounce low, bounce low. Dance to the beat, shake that thing, shake that thing. Oy. Okay lang yan, host. Pagkatapos sa banana ko, kailangan ko palaki yung double H ko dahil 255 pa out of 4,000. Oo nga. 2.25 po, Tito Uragon. Oh, sige. Uy, dikitan mo tong yung ating super chatter, Sophia Bianca. Huwag kang mag-alala. Yung pagkadinikitan mo kapag ka nakuha nun yung yung pangalan mo, baka 5 yung 6 ang ibigay sa iyo nun. Nang magagandang himig Dahil sa ang Diyos ay pag-ibig Nang si Kristo ay isilang May 3 haring nagsidalaw At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay Bagong taon ay magbagong buhay. Nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikat upang makamtan natin ang kasagana. Tayo'y magsiawit Uy, mega love shoutout Ate Jonah sa Lundaga. Sabi ni Ashuriken, si Ma'am Yaya Joy is keeping us also in her background. Thank you guys for keeping me in your background. And I do hope guys that you are all enjoying while you are in my live streaming. And I am hoping guys that you have nice evening diba? Sa inyong lahat. Pirapat Amil nagbababa ng kanyang bahay guys. Simply click that link that he is dropping and do connect or visit his channel as well. Our foreign friend guys all the way from India. Pag siyang naghari Araw-araw ay magiging mas palagi Ang sandipo ng pagbarito Hihingi ko ng aginaldo Kung sakali Pasensya na kayo Kami na Pasko Ang Pasko ay sumapit na naman. Kaya tayo ay araw ng pagsilang. Jesus na Dan po sa nakapin, sabi ni Ma'am Sophia Bianca, sige. Guys, if you are not yet connected with our super chatter, the name is Jumel Journey, yung nakapin sa taas. And T4, para kay Ma'am Sophia Bianca, T3, T2, and T1. Patamsak naman ako guys, patamsak ng ating mga premiere. Baka naman. Basta nyo ang nagpapaligsahan May parang bawat bintana Ibang kulay Kay ganda ang ayos ng simbahan ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsilang na Siyang mag-aari ng panghabang panahon. Ang Pasko ay araw ng Pasko ay lagi ng ganyan. Magsigla, may ganap ang bayan. Maligayang Pasko ay ipagdi
Ano pa ba? Pre, ano bang nangyayari sa'yo, pre? Sige na, sabihin mo sa akin, pre. Bilis ng panahon, Kuya Oro. Ang bilis ng bare months. Next year, mag-senior student na din ako. Nalaman ko lang, mahirap talaga ang STEM. Okay lang naman yon. Wala namang madali. Kailangan mo naman talaga maghirap ng konti. Di ba? No guts, no glory, ika nga. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na kinona. Sa bahay ng kuya, mayroong medyo na Tayo na bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabi. Merry Christmas, baby Sophia. Sabi ni Ma'am Jonah Salondaga. Si Ma'am Adeline and si Ma'am Jenny Kim is keeping us also in their background. Thank you guys, yan. Tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Anong gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ate. Mayroong litsunan pa ang bawat. Mega love shoutout po Tita Yaya Joyce. Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Salo na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay Tayo na tigil, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tigil, magsalo na tayo. Mega love shoutout po Tita Yaya Joyce. Sino ba yan, Baby Sophia ang kumanta? Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tigil, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Pinabagong kailan lang, ngayon ay Pasko. Ano pa ba? Ngayon ay T1, T2, T3, and T4 na po Kuya Uragon. Sige. Kunin ko lang yung pangalan. Ashuriken. 4WH. Ayan. Mahirap po ba sa Taichung compared sa Longtan? Oo, mixed emotion pala. Ay aming dugan, iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko tayo ay mga Tito Uragon, Tito Ogie, Kukuyan, siya po yung singer na. At Tito Ogie, siya pala yung singer. Having you near me. nang si Kristo. I came to you, ganon, whenever else. Naalala ko lang ang kantang yan. Ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay. Nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan natin ang kasal. Then wonderful people in the house, magandang gabi dyan sa inyo. Time check tayo, it's 45 minutes past the hour of 6 o'clock, Philippine Standard Time.
Ako nga po ang nag-video sa tito ko po. Ah, ikaw yung taga-video pala. Hmm. Next time, Baby Sophia, pag nag-video ka, ganito, turuan kita, Baby Sophia, kapag ka nag-video ka, wag yung patayo. Halimbawa, wag yung patayo yung yung camera mo is nakatayo yung cellphone mo. Next time, may video mo yung yung naka-landscape. Wag yung portrait, ganun ha. Kasi kapag ka in-upload mo yung patayo, ganun ang mangyayari. Yung may dalawa ditong black ko, ito lang yung video mo sa gitna. Tayong lahat ay kanyang pagpalain. Mega love shoutout naman dyan kay Mar, o diba, Jomar Gel, JD1. Piniplay ko muna yung yung video mo kasi nga may hindi ko maasikaso, ang aga kong umaalis minsan Jomar Gel, ang aking mga pupoging pamangkin, no, di ba? Shuriken, mahirap ang maging senior student, mas mahirap ang maging senior citizen, di pwede lumabas. Kuya Uro, nalaman ko lang recently, laging brownout and laging ulan sa inyo, okay lang kayo Diyan, Kuya Uro. Okay naman, oo. Sanay na naman kami. Ever since when I was just a kid, gano'n na talaga yun dito sa amin. Oo, and sanay na ako. Ay lagi ng ganyan nagsigla. Oh, mas mahirap daw maging senior citizen. Oy, okay lang yan, boss. Nasa sugod ako na TY Basayan. Nandiyan ka ba ngayon? Diyan ka matutulog ngayon? Magdiwang araw ng may kapal upang malakili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Kami ngayon'y humahalik sa iyong kamay. Salamat Ninang sa ginagawang inyo. Sir Ashuriken. Oy, may mixed emotion yan si Pri. Oo. Oo, pahinga ka ng maaga, Pri. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona sa bahay. Mateo Apostolo, mas mahirap talaga sa mga Oo nga. Tayo na Okay guys, I am inviting each and every one of you to join me in Harlem O's live streaming. After ko mag-live streaming sa Harlem O, 8 o'clock in the evening end. Pagkatapos ni Harlem O, alas 10 ng gabi is si Ma'am Adel Sulet. Samahan niyo ako guys na puntahan ang kanilang live streaming. O diba? Doon tayo pero hindi ako nakikipagyaw-yaw. Nag-ML kami ng mga oras na yon. Nakangangalang kami. Naka-BG kami doon kay ma'am. Mas lalo na ang Pinay, but not all naman. Ilang ship po pala kayo. tinona sa bahay ng kuya. Mayroong litsunan pa ang bawat tahanan. Tayo na tayo, mayroon na tayo. Ang daming tanong, hoy, kung lilipat, lumipat. Kuya Noy, kumusta na po si Tita Lai? Oo, boss, dito ako matulog. Sige. Ingat ka dyan. Tayo na tiliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong pinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Ilan ka na ba, Shuriken? Patay pa ako ng Mi. Patay naman ako guys ng Mi. O kaya channel. O kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot. O kung kaya mag-isang tuldok lang kaya. Ayan. Kain po tayong lahat. Hindi nyo kailangan guys mag-drop ng inyong link. All you have to do is to type me or channel or tawagin nyo lang. You can call Nightboot as well. Or isang tuldok lang. Hanapin niya ni Nightboot ang inyong mga bahay. Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Ilang taon na Harlem na pinagtsatsagan ako ni Harlem. Makikita nyo yan guys. Harlem has been pinagtsatsagaan si Uragon for 1 year, 3 weeks, 4 days, 2 hours, 11 minutes, 54 seconds. O diba? Isang tuldok lang. Literal sir. Isang tuldok pala. Tuldok pala ha?
Nagpakapagod tong mamang to eh. Oo. Mag-isang tuldok. Isang tuldok wala. Kuya Orgon, anong dinner mo ngayon? Dahil gutom na ako. Pamigay naman dyan. Kahit bulad lang. Ano bang bulad? Mahirap si Nightbot niyan. May ramas. Kaya nga. Aabot ba yan ng 2 taon, boss? O, di ba? Thank you naman dyan kay Harlem. Oo. Oo nga, pinahirapan mo si Nightbot, Sir Joel's finest. Ang Pasko ay sumapit, tayo Sir Damanlalakbay, thank you also for keeping me in your background together with si Joe Margel. O, diba? Thank you guys. Maghanap ka na ng matatambayan. Maghanap ka. Wala akong mahanap eh. Oo. nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Nang lumigaya ang ating bayan, tayo magsikap upang Tapos na-LS mo, Sir Or, di pa niya makita channel ko. Kaya nga. Sus, malapit ka lang dito. Mag-asik-asik tayo. Ano bang mag-asik-asik? Anong bulad? Nakalimutan ko naman magtamsak sa LS mo. Anong bulad? Ashuriken, anong bulad? Isda ba yun? Isda. Ang ulam namin is, ano ba yung niluto ko? Yung ginataang crabs. Ginataang crabs. Meron siyang yung chinap na pinag-apat lang namin na puso ng saging. Ayan. Tapos, ay ginataang puso ng saging pala. Yung chinap lang na pinag-apat lang namin. 6 ata, pinag-6. And then, nilagyan namin ng crabs, ginataan namin. Lakas makatanda naman yan. Search mo asik-asik. Bulad is dried fish. Dried fish. Oh. Anong asik-asik? Pre, anong asik-asik? Wala lalala. Ulam namin sinigang na binaboy. Sinigang na binamoy. Diba? Oo. Dried fish bulan. Oo. Tuyo. Diba? Yun tuyo. Yun yung yun yung yung almusal ko kanina. Alam mo, nag-personalize akong magsagang ng kanin at saka yung dried fish, tuyo. Nilagyan ko ng, 3 itlog, di ba? Yung, ganito ang gagawin nyo guys, di ba kumukulo na yung, yung mantika. Ilagay nyo muna yung bawang. Pag-brownin nyo muna yung bawang. Tapos, iset aside nyo yun sa kawali. Yung bawang kapag dried na siya. Ay kapag natuyo na siya, golden brown na yung kulay ng bawang. Tapos ilagay nyo yung binating itlog. Tapos haluin nyo ng haluin. Huwag nyo tigilan ng paghahalo. Hanggang sa madurog siya ng madurog. Tapos sa kanyo ilagay yung kanin. Lagyan nyo ng green peas. Lagyan nyo ng, lagyan nyo ng chinap na carrots and ganap ang bayan. kung may corn kayo, lagyan nyo ng corn. Or kung may spam kayo, yung chinap na spam. Ang sarap ko yan nun. Sa akin, sa akin egg lang na binate. Sarap ko yan nun. Yun yung almusal ko kanina. Check mo to boss. Ayan. Ano bang asik-asik kasi? Asik-asik, name ng falls. Asik-asik, name ng falls. Bumalik sa iyong kamay. Becoming Filipino. Best waterfall in the Philippines. I don't know if this is a good idea, but this is how we're going to Asik Falls in North Cotabato. Sa North Cotabato. All right, Asik Falls, we made it. Sakita Lawa, Sakita Low shaking. This is Tingnan natin yung poll. Asan ba yung poll mismo? Hala, ang ganda. Ay, oo, ang ganda pala, oy. Hala, ang dami.
Hala, ang ganda. What an incredible wall of water. It's a busy Saturday, but you never even know because there's just so much water flowing through this thing. Just incredible. Hala, ang ganda. Hala, ilalagay ko yan sa bucket list ko. Oo nga, ilalagay ko nga sa bucket list ko. Yung asik-asik pool na yan. Ano? Hala, ang ganda. North Cotabato, di ba? May sulat nga. Asik-asik Falls. North Cotabato. Hala, ang ganda naman dyan. Oh, ilagay ko nga yan sa bucket list ko. May bucket list ako dito eh. Dito yan sa amin, boss. 20 pesos pamasahe. Sir Tono Bebs, nandito na rin sa atin guys si Sir Tono Bebs. Oy, mga pupogi. Mga yummy balls, papa balls ng Taiwan. Di ba? Nagtaka-taka-taka-tak. di ba? Mega love shoutout naman dyan kay Papa Balls, Yummy Balls. Di ba? Si Sir Tono Bebs. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Sir Tono Bebs. Bakit Tono Bebs trending na? Tamsak, sir. Parang utak kong halo-halo, pero di masarap. Ito ang aking manok na Welcome naman sa aking live streaming, Sir Tono Bebs, Papa Balls, di ba? Yummy Balls ng Taiwan na nagtaka-taka-taka-tak. Kung di nyo pa guys nakikita yung taka-taka-tak. Yung nakawala, 'di ba? Iba yung epekto ng quarantine sa kanila eh. 'Di ba ni-lockdown yung buong compound. Tapos nung nakawala, ayun nagtaka-taka-tak. Derek Ramsey ng Saudi. na tayo. Mayroon na Puntahan mo na yan, sir, kasama si habibi mo, 'di ba? Uy, ang ganda doon sa Asik-Asik Falls, North Cotabato. Ilagay ko ngayon sa bucket list ko. Sana matapos na tong ito ang ating matapos na tong sa bahay ng kuya. Mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may ganda yung falls, as in, super maganda siya. Ano pa? May mga katanungan kayo dyan, guys. Pwede kayo magtanong. Di ba? tayo na iliw. Magsalon na Sir, ni Hayo Sampan. Hayo Sampan. Yo. Mega love shoutout po Ninong Tono Bebs TV. Kumusta na po ikaw? I love you po. Sa amin yan, sir, North Cotabato. Wala, ang ganda dun sa Asik-Asik Falls. Ang ganda. Basta ang ganda. Ang daming falls. Ang dami talaga, noche buena sa gabi. Pero kung siguro kung dito yan sa amin, yung binabag sa kanya na tubig, ipapabakho yan, yung lilinisin, tatanggalan niya lahat ng bato, igilid lahat ng bato. Sana ginanon nila yung nananawagan po ako sa city government ng Cotabato, di ba? At least yung mga naliligo dyan is safe kasi tanggalan nyo ng bato yan na malalaki, gilid ninyo. Gaya dito sa amin, meron kami dito guys na yung falls dito sa amin, talagang pinag-ukulan ng pansin kasi marami yung mga nadidisgrasya kasi malalaki yung mga bato din. Ngayon ang ginawa nila is gumawa sila ng isang resolution na lahat ng falls dito sa amin is tatanggalin lahat ng mga yung mga pwedeng makadisgrasya sa tao. Kaya pinahukayo ng bakho, pinalagyan ng lahat ng mga pinalagyan lahat ng tawag dito ng mga buhangin. Yung yung floor mismo niya, puro mga buhangin. And then pinalagyan ng bakod yung at least safe yung tao. Sir, or ask lang po po past tense ng falls. Drop. Drop. Oo nga. Yan, boss, natural galing sa bato ang tubig. Di alam saan galing ang tubig. Hindi, may bukal yan, mga bukal. Ma'am Cheche! Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Cheche. Oy, Ma'am Cheche, akis po. Akis. Akis. Akit. Falls din.
Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Cheche. Oy, Ma'am Cheche! Ma'am Checha! Magandang gabi naman dyan, ma'am. Mas maganda ka pa sa gabi. O, di ba? Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Checha. Ma'am Cheche! Si Ma'am JM Channel, o, di ba? Akis. Oo. Ano daw ba yung nauna? Kung ano yung nauna, manok o ano? Manok o itlog? Sabi ko, kung di ba naman kako kayo mga ano? Hindi ba naman kako kayo mga... Ano ba kako? Nag-aaral ba kayo? Siyempre kako ang nauna manok. Hindi daw, itlog daw. Saan daw ba galing ang manok? Sa itlog. Saan ba galing ang itlog? Sa manok. O, diba? Nung panahon pa kako ng mga dinosaur ages kako, may incubator na. Kumusta? Sino ba naglimlim dyan? Diba? Hindi sila makapasagot. Kaya ang nauna guys, manok. Isama mo si Tono Bebs para igala kanya sa Surigao, sa Enchanted River. Oh, akis me in the morning. Akis me in the morning pala. Akis me in the night. Ano ba yung kantang yun? Akis me in the morning? Ay sumabit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang. Ito ba yun, sir, na kantang to? Kiss me. Sana all nakapag-bike, sama mo ako ninong Tono Bebs TV. Pag okay na panahon Harlem at okay din bulsa ko, o diba? Oo nga. Kapag ka 99 pesos na lang ang pamasahe sa ano, sa, saan ba yun?
Sa Cebu Pacific. Hello naman dyan sa mga taga Cebu Pacific. O, di ba? Come fly to Cebu Pacific. You will gonna fly at Cebu and you will gonna land in Pacific. O, di ba? Thank you for watching me. O, di ba? Oy, sir. Yun ba yun, sir? Akis-akis pala, ha? Ang title po ng kanta na yan ay Akis-Akis Falls. O, diba? Ang kanta ng title na yun, guys, is Akis-Akis Falls. If gagala kayo dito, Mindanao, PM is the key. Ako na tour guide nyo. Sige. Mindanao pala, ha? Tito Ura ko yung tito ko po na si Tito Ogie ay pinsan ng mami ko po. Oo nga, kaya nga tinawag mong tito eh. Sadyang naiiba't ibang kulay. Kay ganda Ang ganda ba ng boses nun? Ma'am Sophia Bianca. Ay inaanyayahan Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. Pasko'y araw ng bigayan. Ang lahat ay nagmamahalan. Viral na to sa galing. Ito ba yun yung kumanta? Yung viral na to sa galing? maligaya, Maligayang Pasko ay bibigyan. masagana, Masaganang bagong kawikamtan. ipagdiwa, Magdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kapayapaan. mano po ninong mano Sa Kuko ng Agila. Ito ba yung kumanta ng Sa Kuko ng Agila? balik sa iyong Sophia Bianca. Nino Pakinggan natin. Yung Sa Kuko ng Agila. Panglabanan ko mga pang-aapi sagad na sa aking buto. Diba? Ang galing. Di ko alam Kiss naman dyan Ninong Tono, babes. Diba? Mwah. Kiss. Ay, mali pala. Ito pala yan. ako'y nagkamakoy. Ako'y Na-miss mo po ba si Mama Ali Tap-Tap? Asa na ba yun? panayapi. Diba? Ang galing naman. Salamat ninang sa aginaldo. Asa na ba yun? Sir Ali Pogi, si Joe Margel, diba? Keeping us also in their background. Sir Ora, alam mo ba yung false na hinulugan TikTok sa Antipulo? Hinulugan TikTok sa Antipulo. Hindi, sir, hindi. Viral din po ba yun, sir? Bigyan mo ako ng link, sir. Panoorin natin. Tunan pa ang bawat tahanan may Tayo na tigil, magsalo na tayo. Opo, Tito Ura, si Tito Ogie po ang kumanta niyan. Yung pala yun. Ang galing naman. Buhong-buo yung boses, diba? Bukas ay araw ng Pasko. tayo Uy, Pri, pahinga ka ng maaga dyan, Pri. O, diba? Wala sa mood dyan si Pri ngayon. Pahinga ka, Pri, ng maaga. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. kay sigahan ng gabi. Lahat ay kay saya. Nagluto ang ating manok na tinuna. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may Tayo na tigil, magsalo na. Palablab naman po ng premiere ko po, please. Salamat. Oo nga, guys. Patamsak naman ako, guys. T1, T2, T3, T4. Ayan. Yung mga hindi pa dyan, guys, nakakapag-tamsak, pwede kayong magtamsak. Ma'am Cheche. Uy, na-miss kita, Ma'am Cheche. May na-feature din ang Jessica Paul sa Bicol Pre. Ang ganda no, natural na natural. Marami naman ditong Paul sa amin, guys. Oo nga. Dito sa amin, sa Bicol. And then yung aming pinuntahan, alam yun ni Ma'am Cheche, yung Ma'am Cheche, yung sinabi mong Kinanayan Falls ay yung Kinanayan Beach Resort is yung kaharap nun is yung Drew Island and tsaka yung La Consolacion. Magkatabi lang yun pero kaharap nun is yung Kinanayan Falls. Kinanayan Beach Resort. Ang gaganda, guys, as in parang mga hidden paradise. Mga napaka-remote area pa kasi sila. Pero ang ganda. Madami sa amin na magagandang falls. Oo nga.
Marami dito sa amin guys na magagandang falls. Dito nga malapit sa amin, meron ditong 7 falls. Tinatawag namin na Busay Falls. Pero 7 talaga siya. Yung sa baba pinakamataas. And then yung 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ganon. 7 yun eh. 7 yun na mga bukal. Ang ganda doon. Tapos dito sa Camarines Sur, ang gaganda dyan ng mga beach resort. Meron pa dyan ng mga ano ba yan? Yung may mga wave pa. Ayan. Ayan, Busay Falls, narating na ako dyan, sir. Mas maganda naman yung Busay Falls ngayon kasi pinahukay ngayon ni Governor. Ay, ni Mayor ba yun? Pinahukay ni Mayor yung lahat ng mga bato. Iginilid lahat ng bato. And then pinadampingan niya ng mga buhangin. Para buhangin lang lahat. Pero ang ganda na ngayon. As in, super maganda. Galing kami doon nung last Sunday. Galing kami doon. Ninang JM Channel, I love you po. Mahal na mahal po kita. Sabi naman Sophia Bianca. Parang Bagakay Twin Falls ata iyon pre sa Kamsur. Oh, marami naman pre. Marami dito. Love you too, Bibi Sophia Bianca. Ang Pasko ay sumapit. Uy, Merry Christmas naman dyan sa inyo guys lahat. O, diba? Sa mga nakaantabay dyan. Camarines Sur. Oh, marami dyan pre. Parang mga hidden paradise yan. Kasi hindi pa talaga totaling hindi pa talaga totaling yung madumi siya. Hindi pa maraming dumarayo pero pinapanatili nila yung kalinisan ng kapaligiran talaga dyan sa Kamsur. And doon naman sa pinuntahan ko is ang ganda ng pasyala na yon. Oo. As in, ang gaganda. Lalo na siguro kung mai-connect na yung kasi ginagawa ng National Highway yung mga bundok ginagawa ng National Highway. Lalo na siguro kung mai-connect yun sa main National Highway talaga dito sa mainland. Kapag na-connect na yon, kasi maraming mga tourism na mga turismo na papasok dito. Kasi sa sobrang ganda ng mga tanawin as in. Si Ma'am Jenny Kimba na nakabidyo sa atin. Ma'am Jenny, thank you naman po dyan sa Ma'am Jenny Kimba. Keeping me in your background. And yung mga naka-background dyan guys, kung may mga katanungan kayo, it's already 13 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Dito boss, bago ka makapunta doon, dadaan ka sa hagdan 367 step. Wala bang elevator dyan, oy? Tapos kapag dadaan ka pababa, dadaan ka pataas, sus! Nakikita ko na yung mangyayari sa akin, di hingalin tayo niyan. Wala bang slide dyan pababa? Tapos yung hataking ka pataas. Kapag i-slide ka, tapos kapag inahatak na lang, pero sa ligan tali. Kasi grabe naman yung 367. Yung dito nga sa amin, 100 plus lang yun doon sa Islam pinuntahan ko. Talagang, kasi napilay kasi yung tuhod ko. Kasi naglaro kami ng volleyball. Kaya hindi ko kinaya yung 100 step. Nakikinag lang sir, busy ng plancha. Sige lang po ma'am, diba? Pati si Ma'am Yaya Joyce, busy din yon. Pati si Sir Ali Pogi. Dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. Yung mga nandito pa sa atin guys, if you like guys na WH, I am giving away WH adventure pa. Shadow. Adventure pa Shadow. Pababa, masaya. Pag-akyat doon na. Oo nga, nakikinig-kinita ko na kapag hagdan. Kalain mo ba naman 367 step? O diba? Yung 100 nga talagang lalo kung ang hagdan is talagang tirik. Pagka-tirik yung hagdan. Pero kung medyo slanting talaga yung hagdan, it's totally fine. Pero kapag tirik na tirik, oo. Yun talaga, doon ka problema Siguro yung unang unang mga 100 step okay pa, pero pag nag 101 ka na, 102, 103, 104, mga ganyan, paunti-unti na yan
8 p.m. LS na ako. Sige. Kahit mga 7:30, ano, Lahat ay kay saya, nagluto ang atin. hindi siya tirik boss. Mas maganda yung ano, kung mataas yung elevator ay bet na lang ang taas naman pa ay 5 feet na lang ang taas naman pag 7 at 6 feet. May hawakan ba? Sa gabi Kahit na may hawakan. tayo nagiliw, magsalon na tayo. May kabayo din bayad ka 50 pesos. Oh. Noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Palagyan nyo na lang ng zipline. Di ba? Yung zipline. Ganon. Oo. Tinunat sa bahay Yung napuntahan ko na Pulsar Aura, nakakapagod talaga. Panay ask ng tour guide kung true or false. Maghagba na lang para hindi mataas. Ano ba sir lagi ang sagot mo? buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalon na tayo. At peso, Viva Noche buena sa gabing ito at bukas ay araw. Ongoing na yan, boss. Mama ng Buday TV Official. May kalab shoutout naman po dyan kay Mama ng Buday TV Official. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Mama ng Buday TV Official. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Mama ng Buday Official? O diba? Namiss kita, ma'am. Kumusta naman po tayo dyan? mayroon na tayo. Namiss ko to. It's been a while. Viva Noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Ma, thank you naman dyan kay Ma. O diba? Pasko na naman, ay tuloy ng araw. Pagka may time ka, ipangisda mo na ng ipangisda, Ma. Kasi ngayon, itutodo ko yung yung plano ko bago magpasko ngayon, kailangan monetize na ang channel mo, Ma. Bago magpasko. Come on, let's work. Ma'am Yaya Joyce, dan tamsak. Uy, ngayon ka pa lang ng tamsak, Ma'am Yaya Joyce. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Yaya Joyce. Ano ba sir, Joel's Finest yung mga sagot mo sa true or false? Baka marami kang true. Kaya kami ngayon narito upang kayong lahat ay aming hanggan. Iba't ibang himig na pamasko. Sumapi, tayo ay mga siawi ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig nang si Kristo ay isip. May tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay paghandog ng tanging alay. Taon ay magbagong buhay. Ma'am Cheche, magandang tanghali, ay magandang gabi naman po dyan si Ma'am Cheche. Uy, thank you also for keeping me in your background. Baby ko to sir, wala oo nga pala. Sige, ma'am. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Yaya Joyce. Si Sir Ali Pogi nandito pa rin sa atin, guys. Tahimik ang araw sumapi ng sanggol na lulit ng langit. Ay magmahalan at sundin ang dutong aral. Thank you naman dyan guys sa inyong lahat ha. Maraming salamat sa iyo, sa inyong lahat. Sa mga nakaantabay sa atin, it's 20 minutes past the hour of 7 o'clock Philippine Standard Time, and that time check is being brought to you by kung ano-ano na lang, walang sponsor eh.
Oy, may mayaman. Uy, ma'am. Grabe na yan, oy. Ang yaman talaga. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Yaya Joyce. Ito pa guys, si Ma'am Yaya Joyce. Thank you for that amazing super chat, Ma'am Yaya Joyce. Uy, araw ng pagsilang yaman talaga. na tayo ay manalangin na tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating masayahin sa pagmamahalan natin. May kaya ang lahat ng tahanan, basta nyo ang nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana. May sadyang naiiba't ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan. Ito guys, so padikit naman ako guys ng ating super chatter. Binababayan ni Stream Element. Si Ma'am Yaya Joyce. Ma'am, maraming salamat naman. Uy, ang dami ko ng utang sa inyo. Lahat ay Hello rin po, Ali Pogi. Merry Christmas po. ay lagi ng ganyan. Magsigla, may ganap ang bayan. Maligaya, maligaya, Pasko. Masagana, Masagana, bagong taon tambahan. ipagdiwa. Set up lang ako, bumabawi lang sir at matagal din nakasupport ng matagal na araw. Okay lang po yun, ma'am. Uy, di mo kailangan magpalipad, o, di ba? Ang yaman. Ito guys, binababayan ni Nightboot o kaya ni Stream Element. Baka hindi nyo pakaibigan yan guys. Ang ating super chatter. Sir, permission to leave po. Shower lang po. Sige lang po sir. Hello again Kuya Uragon. Sarap pala ng dinner. Noodles. Sana all. Kami nga wala pa. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Si Ma'am Yaya Joyce. Saya, natuto ang atin. At saka si Sir Jumel Journey. Binababayan guys ni Stream Element. Huwag muna ako padikitan sir. Oy, okay lang ako. Support lang po. Ma'am, thank you talaga ma'am. Yaya Joyce, dana po sa iyo. Pasukli naman. Oo nga. Ma'am, dikitan mo daw si Sir Ali Pogi. On the way, boss. Ma'am Yaya Joyce, pahingi naman ako dyan kay Joe Margel. Pamangking ko yan ma'am, si Joe Margel. Baka naman. Salon na tayo. At saka si Ashuriken, o diba, 511 na rin. Dito Uragon, nakita ko na rin po kita sa LS ni Ma'am Ali Taptap. Umakyat din po ako sa LS ni Ma'am Ali Taptap. Ang saya pag maraming pumunta ng birthday ni Ma'am Ali Taptap ng October 23. Atin, Oo, nung last year, ako yung ako yun yung host doon kay Ma'am Ali Taptap. Na-miss ko nga yun. Nasaan na ba yun? Loko ka, Ali Pogi. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Rose. Alam ko nandito sa akin si Ma'am Rose na nakatune in sa ating live streaming. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Rose na ayaw magparamdam. Hello naman dyan sa Ma'am Rose. Welcome back din sa aking live streaming. Eto guys, ang ating super chatter, si Ma'am Yaya Joyce. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, si Ma'am Yaya Joyce, binababayan ni Stream Element. Ma'am Rose, hello naman po dyan kay Ma'am Rose. Iskota, o diba? Ano na ba yung apelyido ngayon ni Ma'am Rose? Doon kami, namasyal sa kanila. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Rose. Welcome din sa aking live streaming. And please, ma'am, please, tawag dito. Regards mo ako dyan kay mother mo, bagong dating, diba? Ang mother ni Ma'am Rose, at saka kay Padi. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Padi. Welcome din sa aking live streaming. Ang aking Padi guys na, kumpare. Nakilala kong kumpare, diba? Pasko na naman, ay tuloy na. Sana magparamdam sa chat box. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Rose. Ma'am Jenny Kim Bakiping as also in her background together with Ma'am Yaya Joyce. Maraming salamat guys sa inyo for keeping me in your background. And sa ating mga super chatter guys, si Sir Jumel Journey at saka si Ma'am Yaya Joyce, kung di nyo pa kaibigan yan, dikitan nyo na rin po yan guys. Huwag kayong mag-alala. Babalik yung mga yan. Ma'am Yaya Joyce, dana daw po sa iyo ang aking pamangkin na si Joe Margel. Baka naman.
Host, hindi niya ako sinukli si Yaya Joyce. Ay, Ma'am Yaya Joyce, suklihan mo daw po si Ali Pogi. Oy, oo, baka naman. On the way sa nakapin, boss. Ayan, si Jumel Journey, hindi ko pa nakadikit dyan. Tito Uragon, hindi mo nga po alam na anak ako ni Ma'am Ali Tap-Tap noon. Nalaman mo po ay sinabi po ni Tita Princess. Oo nga, hindi ko pa alam yon. Tapos nagtatanong kayo, bakit ba ang live streaming ni Ali Tap-Tap is pagmumukha ko ang nandoon? Sa ang Diyos ay pag-ibig May kalab shoutout naman po dyan kay Ma'am Rose. O, di ba? Si Ma'am Rose all the way from San Roque, Tabaco City. Magandang gabi naman po dyan si Ma'am Rose. And regards mo po ako dyan, Ma'am Rose, sa bagong dating mong mother. Ayan. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome din po sa aking live streaming. And sa aking kumpare dyan, si Pwedeng Erickson. Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat. And welcome din sa aking live streaming. All the way from San Roque, Tabaco City, o diba? Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat. And thank you also for tuning into my live streaming, guys. It's already 27 minutes past the hour, 7 o'clock in the evening. Philippine Standard Time yan, guys. Ma'am Cheche, maraming salamat din po dyan sa iyo. And wag nyo guys kakalimutan yung yung ating mga premier, T1, T2, T3, ano po ba yan? T2 pala. T2, and T4. Palike naman ako guys, palike naman ako ng mga premier. And yung ating mga super chatter na may bigay ng ayuda guys, o diba? Mga na may bigay ng kayamanan sa buhay. Maraming salamat naman po dyan sa inyo guys. Kung ako sa inyo guys, didikitan ko yung ating mga namimigay ng mga ayuda dyan sa buhay. Si Sir Jumel Journey all the way from Norway, at saka si Ma'am Yaya Joyce all the way from United Arab Emirates. Maraming salamat naman dyan sa inyo for your generosity, guys. Ma'am Rose, hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Rose. Na nakatune in sa atin, guys, all the way from San Roque, Tabaco City. tayo ay manatagi. Tayong lahat ay kanyang pagpatawad. Daan na ako magtamsak, boss. T1, T2, T3, T4. Ayan. Sige, bigyan kita ng For WH bigyan kita. Sinabi mo rin po, Tito Uragon, na kung sino po ang mama ko. Oo nga, nagtatanong ako noon. And then I was just shocked na sinabi sa akin na si Sophia Bianca is ang anak ko. Sabi ko, okay. Di ba? Ito pala kako yung sinasabi ni Ma'am na anak niya. Di ba? Napaka-sweet ng batang to, guys. Si Ma'am Sophia Bianca, ang anak ni Ma'am Ali Tap-Tap. Nawawala kaso si Ma'am Ali Tap-Tap is hindi ko na nakikita. I just don't know why. Dati nandito yon, sobrang busy. Mamahala, tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. Magsigla, may ganap ang bayan. Maligaya, Maligaya, Pasko ay bibigyan. masagana, Masagana. Araw ng may kapal, upang harap. Baka, ano ba yan? Jomar Gel na po sa'yo. Sabi ni Sir Ali, Pogi, Jomar Gel, dalawa dinikit ko sa'yo. Di na ako nagbaka, sabi ni Ma'am Yaya Joyce. Baka hindi makapag-LSBC na po si Ma'am Ali Tap-Tap. Siya na talaga yung taga Taiwan na sobrang busy sa buhay, no? Siya lang talaga ang kakilala kong nasa Taiwan na sobrang busy. Trust me, siya na lang talaga. Si Ma'am Ali Tap-Tap. On the way po, Boss Ali Pogi, sabi ni Jomar Gel. Kay saya, nagluto ang ating manok na tinona. Sa bahay ng kuya, mayroong lechyonan pa. Pababa po ng bahay. Ito ang bahay niya, no? AP, si Sir Ali Pogi. Ang ating foreign friend, guys, all the way from Pakistan, local of Pakistan, but working in United Arab Emirates, kasama ni Ma'am Yaya Joyce at saka ni Ma'am Jenny Kimba, all the way from United Arab Emirates. Ang Pakistani, guys, na napakagaling managalog, as in, Pinoy na Pinoy. Becoming Filipino to Gusto ko nga pong umakyat sa LS ni Tita Jonah, hindi po ako marunong umakyat. I-type mo lang yung hagdan, and then ilalabas nun yung hagdan. Yung hagdan to,
Pinunat sa bahay ng kuya. To the earthly universe. Ah. Salo na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa Tapos i-click mo lang yun. Susundan mo lang naman yon yung link. Kapag clinic mo yung link na ibinaba ni Nightboot, ipoprompt ka naman yan sa sa tawag dito. Ipoprompt ka niyan sa noche buena. may isang parang yung box na ay isang site pala, yung site mapupuntahan mo yon automatic. And then tuloy-tuloy na yon, maglalagay ka ng pangalan mo or isi-set mo yung yung mic mo at saka yung camera mo. Then join stream, ayan. Yun lang i-click mo. Tapos antayin mo na lang na i-join ka ng host sa stream. Sir Ali Pogi keeping us also in her background. Ay, in his background pala. Ayan, in his background. And kung di nyo pa guys kaibigan ng ating mga super chatters, Sir Jomel Journey at saka si Ma'am Yaya Joyce, magipagkaibigan na rin po kayo. It's 32 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Salamatan, ngayon ay Pasko, tayo ay Guys, 9 more minutes na lang ako guys. Magto 2 hours na din ako. 9 more minutes na lang ako. Uy, naka 2 hours pala akong yaw-yaw. Hello naman po dyan kay Ma'am Rose, diba? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Rose. All the way from San Roque, Tabaco City. And sa mga nakaantabay dyan sa inyong bahay, magandang gabi naman dyan sa inyong lahat. And thank you also for tuning into my live streaming. Advance Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ma'am Cheche, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Cheche. Uy, nandito pa rin sa atin yung Papa Balls, diba? Yummy Balls. Si Sir Tono Bebs ng Taiwan. Dan Pulpak Boss Ali Pogi, sabi ni Sir Joe Margel. Host, huwag ka mag-end. Ituloy mo lang hanggang next week. Hala. Kalahin mo yung hanggang next week. ibig dahil sa ang Diyos Tito Ura ko ng tawag po ni Ma'am Ali Tap-Tap kay Tita Princess ay Bunso. At si Tita Princess ay ang tawag kay Ma'am Ali Tap-Tap ay Mami She. Oo nga. Oo, doon yun. Naalala ko yun. isa ay nagsipaghandog ng taringan. Nang lumigaya ang ating bayan, tayo magsikap upang makamtan natin ang katagalan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na lulat ng langit. Tayo ay magmahalan ating sundin ang luto. Hello naman dyan sa aking special guest ngayon. Nandito sa atin, hindi nagpaparamdam si Ma'am Rose. Dito lang ako, Papa Balls pa din. Sana all. How to be Papa Balls, sir? Ma'am Jenny Kim ba? Thank you also for keeping me in your background. Pag-ibig ba't siyang naghari? Araw-araw ay magiging mas palagi. Ang sanhi ko ng pagbarito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami na makasto. Ako ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus natin pag-ibig. Na tayo ay manalangin, tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Kaya ang lahat ng tahanan, basta nyo
ng bayan. Maligaya, Maligaya, Pasko ay bigyan. Okay guys, it's already 36 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening Philippine Standard Time. 5 more minutes na lang ako guys. Atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kabayaran. Mano po ninang, narito kami ngayon, humahalik sa iyong kamay. Salamat ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, ay mayroong litsyonan pa. Ang bawat tahanan. Tayo na bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Panoche buena sa gabing ito. Pasko, Tayo nagdidiw, magsalo. Babawi muna ako sa star ko. Oo nga, ingat sir, bye-bye. Out na ako boss. Sige guys. 3 more minutes na lang ako guys. 3 more minutes. bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, ay mayroong litsyonan pa. Ang bawat tahanan may hanggang. Tayo na bibig, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Panoche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo Sir Ali Pogi, thank you also for keeping me in your background. Babawi muna ako sa star ko. Ako nga bumaba yung mga star ko din. 3 more minutes na lang ako guys. Mamaya guys, suportahan natin. Puntahan nyo ako. Samahan nyo ako. Tayo na bibig, magsalo na Samahan nyo ako guys na samahan nyo ako. Puntahan natin si Harlem O. buena sa gabing ito. bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagdidiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Ano pa? Pasko na naman, ay tuwing ng araw. Paskong magdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamat. Ngayon ay Pasko, tayo ay magkasama. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on, let's work. Bye po Tito Uragon. Opo guys. Oo, 1 more minute na lang ako guys. Yung mga nakantabay dyan guys, yung mga naka-BG, maraming salamat po guys sa inyo. 1 more minute na lang ako guys. Pa-end ka na sir. Opo ma'am. Oo, naka 2 hours na naman ako. And maya guys na alas 10, punta natin to guys si Ma'am Adel Sulit. Oh, alas 10 ang kanyang live streaming. Join me also guys in Ma'am Adel Sulit live streaming. Sa mga nandito pa sa akin, ayun. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iiwan po sa inyo ng isang masaganang Pasko sa inyong lahat in advance, so 'di ba? At isang magandang gabi po sa inyong lahat guys, so 'di ba? Enjoy the rest of the night guys and I love you all. Ciao. Ciao guys. Bye guys. I love you all. Merry Christmas in advance sa inyong lahat guys. Ha?